Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. Ako po si Dennis, ang inyong chef. Sa aking mga subscribers, saka sa aking mga viewers, maraming salamat po. Saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, mag-subscribe na po kayo para ma-update po kayo sa aking mga new videos. Ngayon po ay gagawa po tayo ng patties at gagawa na rin tayo ng burger sandwich. Mga negosyante po dyan na nagtitinda po ng burger o burger sandwich, mas maganda po pag kayo po ang gumagawa ng sarili nyong patties para mas malaki po ang inyong kikitain. Ang mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng ating patty ay oatmeal, chicken hotdog, pineapple, seasoning, egg, black pepper, malunggay flakes, ground pork, bread. Ngayon naman ay punta tayo sa ating procedure. Siyempre, unang-una ang ating ground pork meat at ang ating hotdog, chicken hotdog. Tartarin po natin ang ating chicken hotdog. Pagkatapos po natin tadtadin ang ating chicken hotdog, ilagay na po natin o ihalo na natin sa ating ground pork. Pagkatapos, ilagay na po natin ang ating paminta, oatmeal, ang ating malunggay flakes, ang ating seasoning, egg. Yan, pagkatapos po, i-mix na natin ang ating mga ingredients. Pagkatapos po natin i-mix, tadtadin po natin ang ating pineapple. Pagkatapos, ito ay ating pigaan at ihalo na rin po natin sa ating gagawing patties. Bago natin ilagay yung ating pinya, kailangan muna natin siyang pigaan para hindi siya basa. Ayan. Ayan na natin dito para hindi siya basa. Pagkatapos natin ilagay ang pinya, haluin natin siya. Ayan. Mix natin ng mabuti. Yan, tapos iwanan natin siya ng 15 to 20 minutes para mag-cure. Iwanan natin dito yung ating patties 15 to 20 minutes para mag-cure siya. Ayan. And after 15 minutes, ito na ang ating patties. Mag-cure na siya. Ayan. Pwede na natin siya i-mold na gawin natin patty. Pwede na natin siya i-mold na gawin patty. Ayan. Mayroon tayo dito measuring cup. Ito. Bali, ito yung 1/3 na cup. Ayan. Gawin na natin.
Meron na tayong patty. Ayan. Yan na po ang ating patties. Nilulutuin na natin ang ating patties. Tapan natin para maluto. Luto na po ang ating patty na mayroong dahon ng malunggay at oatmeal. Ngayon naman po ay mag-grill po tayo ng bread. Halina po kayo at ating tikman ang ating sariling gawang patties. Hindi ba mas magandang kayo ang gumagawa ng inyong mga produkto o kayong napoproduce ng katulad ng pagbibenta ng mga burger, sandwich? Mas maganda pag kayo na ang gumagawa ng inyong patties. Tiyak na kayo ay kikita.